Good morning everyone. Ayan, magkape na tayo. Magkape na muna tayo. Ayan, habang nagkakape tayo, ayan, huwag niyo pong kalilimutan. Please like, follow, and subscribe. At isubscribe na rin niyo na rin po yung aking channel, ang YouTube channel ko na Team Waray Nun. Thank you so much. Paki-subscribe niyo ako sa Team Waray Nun. Thank you guys. Ayan, story time tayo dahil umaga. Habang nagkakape, mag-story time tayo. Ayan, story time dahil, ayan, araw-araw na ginagawa ko ay nagtitinda ako ng aking beauty product. Kape muna tayo. Sa mga hindi pa naka-follow, paki-follow, like, and share. At paki-subscribe na rin ang aking Team Waray Nun channel. Ayan. Alam nyo guys, nung nag-pandemic, syempre tumigil ang lahat, tumigil ang mundo, tumigil ang business. Lalo na dun sa mga tinamaang business, lalo na yung may mga maraming tao na pumapasok sa establishment. Syempre tayo, restaurant tayo, so maraming tao. Syempre kailangan natin magsarado ng matagal na panahon. Di ba? Matagal. Kumbaga, nag-aalala nga tayo pag isang araw mahinang sales natin. E di syempre, parang lalo na pag taon na nakasara yung ano natin. Hanggang sa bumalik din naman ako, pero pagbalik ko sa business, wala, sobrang hina na talaga ng business. Parang hindi na yung normal noon. Hindi na siya normal katulad ng dati. At yun nga, dahil mahinang business, nag-iisip din ako kung ano yung mga ano ba yung dapat baguhin sa business. Kaya ayan, ito, nakapag-isip ako na mag-business ng skincare, kasi nakikita ko rin naman na yung iba nakapag-business nga ng skincare, ako pa kaya. So kaya ayan, nauwi ako dito sa skincare business. Ayan. At yan nga, nag-start siya kasi marami na rin kasing gumagawa na. Meron kasing isang parang company na nag-offer sa akin na gagawan ako ng product ko, kung ano yung gusto kong timpla or anong gusto kong formula dun sa sabon na ibibenta ko. So yun na nga, nag-start na ako na pag-isipan hanggang sa nakumbinsin niya ako. Kaya nag-umpisa ako sa mga sabon. Nung umpisa ako sa mga sabon, ayan nga, kaya meron akong mga sabon na Gluta Collagen, ayan, may Gluta Collagen, may Kojic Gluta, may Kojic Gluta tayo. Ayan, meron tayong Gluta Lemon, na sari-saring mga ano na itong Gluta Lemon, ang sarap sa skin, parang fresh talaga. Although ito, niacinamide charcoal, alam niyo naman ito, kumbaga, na naririnig nyo na to. So yung mga yan, meron tayo niyan. Ayan, mga ganyang sabon. Kasi nga, ang gumagawa nito, Japanese din. Japanese din ang gumagawa nito, na na-base siya dito sa Pilipinas, na meron silang company dito. Hindi ko na i-mention kasi bawal. Kaya, inoperan ako na, ayan, magpagawa ko ng sabon ko. So ayan, nakapagpagawa na nga ako ng mga sabon ko. Base doon sa gusto kong ingredients, base sa gusto kong effect, kasi gusto ko talaga, ang aim ko na, yung ginagawa kong business, maganda rin yung result dun sa mga client, sa mga customer na gagamit. Ang gusto ko yung parang kung mayroong maintenance sa sakit natin, kung may maintenance tayo sa high blood, dapat may maintenance din tayo sa skin natin. Kasi yung skin natin, tumatanda rin kasi yan. So pag hindi natin aalagaan ang skin natin, mabilis ang pagtanda. Para danda ng pagtanda at blooming, kaaya-aya tayong tignan, ito lumabas yung sabon ko para gawing maintenance. Ayan. So, kailangan, kung araw-araw kayo nagsasabon ng traditional na sabon, dapat ito yung kasunod. Ibababad. Pagtanggal ng mga pagsabon, tanggal ng mga libag, ito ususunod natin. Parang pagkain din ng skin natin to, parang vitamins ng skin natin. Kaya, dapat, pag nag-shower tayo, huwag natin kalimutan. Kasama to kasi maintenance ng balat natin to. So, mga 18 above, 20 na natin kasi pagdating ng 20, stop na yung pag-aano ng kabataan, ng natural beauty. So, dapat, meron na tayo talagang minimaintain na mga gantong sabon na pampa-beauty, di ba? Ito pampa-beauty. May mga flavor yan, may tomato, may papaya, di ba? May tomato, may papaya, may Gluta Lemon. Babagsakan na naman siya. May Gluta Lemon at saka may charcoal niacinamide. Meron tayong mga ganyan. Ayan. Kaya, hanggang sa natapos ang sabon, syempre, meron pa rin tayong inaano na mga skincare pa rin. Meron tayong, lumabas na yung ganto natin, yung gantong set natin, ito, syempre, maintenance pa rin sa beauty natin. Ayan, sabon, toner, at saka serum. Ito yung pang-maintain sa mukha natin. Diba? Ito yung pang-maintain sa mukha natin. Ngayon, kung gusto naman natin na sobrang yung mga sabon natin, pagka-shower natin, pagka-shower, ito, diba? Kailangan meron tayong mga gantong sabon. Pagka-shower, kailangan meron tayong gantong finish, nag-lotion tayo. Ayan, yan. Dapat nakaterno yan sa natin, sa
pag-shower natin. Diba? Dapat tiniternuhan natin yung shower natin yan. Ayan. Tapos, pwede rin ganito. Pwede rin ganito. Pwede rin ganito tayo. Ito, sabon at saka niacinamide serum. Pero, kailangan pagka mag-shower tayo or maghilamos, ito, ayan, niacinamide, ito, gluta-collagen, toner at saka niacinamide serum. Itong tatlo napakatipid. Alam mo, mabu-blooming ka na, magkukutis mayaman ka sa murang halaga. Yan yung mga ng product ko. Ayan. Tapos, para talagang maalagaan ang skin natin sa mukha, na huwag magkaroon ng pekas, huwag mangulubot. Pagkatapos natin gumamit niyan, susundan natin ng ganito. Ayan. Sundan natin ng sunscreen, tinted sunscreen. Ito, pag tinamaan ka na sa labas, kapag tinamaan ka ng araw, kikinang ka lang. Magkikinang ka lang, maguglo ka lang. Kasi na niya yung natint yung mukha mo, hindi ka natatamaan ng mga init or yun yung gumagawa ng natin, ng acne natin, ng mga dumi sa mukha. Ito yung nito gamit, pinoprotektahan yung mukha natin, nami-maintain. Ayun. So, yun lang guys, yan yung mga produkto natin na dapat natin gamitin. Ito kung gusto mo naman, glass skin ang dating, wala talagang yung pores, yun, meron tayo niyan. Pwede pang regalo yan, ito yan. So guys, ayan, meron tayo niyan, ito, at saka ito, magkakasama yan, at saka ito. Ayan. So, talagang glass skin talagang dating. May foamy wash, may toner, may serum, at saka may sunscreen na siya. Ang hirap hawakan yan. May sunscreen na siya. 4 yan. Pwede rin ito pang regalo kasi set na yan. Ayan, set na yan siya. Ito, meron pa rin tayong set na maintenance natin sa mukha natin. Meron pa rin tayong set ng maintenance sa mukha natin na murang-mura. Ito, tomato flavor siya. Toner, tomato pa rin. Serum, tomato pa rin. Ayan. Talagang ito yung mga pang-maintain natin na may mga vitamins talaga yan para nag-glowing skin natin, di ba? Syempre, pagdating ng 40, pag hindi mo na-maintain yung skin mo, parang bigla siyang tatanda, di ba? Parang bigla siyang tatanda. Parang halaman din, pag hindi natin na-maintain yung ng halaman, dilig, di ba? Nauuga siya, nalalantay mga dahon. Ganon din tayo. Kasi yung halaman may buhay, tayo may buhay din. So, para na-maintain natin yung sigla, yung ng sariwa, yung dahon ng halaman, dapat dinidiligan lagi. Ganon din tayo. Para lagi tayong sariwa, lagi tayong fresh at blooming, lagi tayong gumamit ng maintenance natin. Ito yung mga maintenance na sinasabi ko. Sa murang halaga. Ayan. Sa murang halaga, maintain na natin yung skin natin. At syempre, blooming tignan, nagmumukhang kutis mayaman, di ba? At kahit ano ditong sabon, kahit anong sabon dito, pwedeng partneran ng lotion, pwedeng partneran ng toner at saka serum. Ayan, kompleto tayo sa sabon natin. Ayan, pwede yan. Ayan, pwede rin to. Pwede yan. Pwede rin to. Diba? Marami tayong sabon, marami tayong choices na pampaganda talaga. Ayan. Ayan. Ito naman, para sa lalaki ko ina-advise. Pag nag-shower ka nito, mababawasan yung pagpapawis, nababawasan yung pagpapawis at yung amoy ng underarm natin mababawasan. At ito naman talagang napakaganda rin ito. Okay. Kaya guys, ano pang iniintay natin? Ayan. Ayan ang pinintay natin sa umaga, maghilamos. Ayan. Maghilamos lang, for example ha. Yan po na example. For example, maghilamos kayo nitong sabon na to. Maghilamos kayo nito, sundan nyo ng toner na to, at saka serum na to. Ayan. Ngayon, kung gusto nyo, mag-PM lang kayo sa akin. Diba? Yan, set yan. Pag maghilamos kayo, yan ang kasunod. Pagising sa umaga at bago matulog. Para pagising, blooming na kaagad. At, pag nag-shower, syempre, kasunod kaagad to. Diba? Pag nag-shower, kahit saan, kahit anong sabon, pag nag-shower, dapat kasunod to. Kahit anong sabon, kasunod ang lotion, dapat naglo-lotion. Kahit anong sabon, dapat naglo-lotion. Ayan, ha? Kahit anong sabon dapat mag-lotion. Hindi pwedeng hindi naglo-lotion. Kahit anong sabon, niacinamide, charcoal niacinamide, kailangan may lotion. Gluta lemon, kailangan may lotion. Diba? Gluta collagen, kailangan may lotion. Diba? Kojic gluta, kailangan may lotion. Kojic peeling, kailangan may lotion. Diba? Laging may lotion na kasama. Ngayon, diba? Paghilamos, may paghilamos ng gluta collagen, toner, at saka serum, pwede. Diba? Pero huwag kalilimutan paglalabas. Kailangan ng tinted sunscreen. Ayan. Tapos ito rin, yan. Siyempre, hilamos, toner at saka serum. Diba?
Pero kung lalabas, syempre mag-tinted serum. Okay? That's all for today. Thank you for watching. Bye. Have a nice day.